So for today, this is my food for my diet. Sopas with chicken and a little bit chop suey. Ayan. Ito natin. And of course, itong aking fried na saba. Yung medyo hilaw. So yun yung food ko ngayon. Yum yum. Kain po. Sarap siya. Itong saging. Diba? No rice. Pang 5 days ko na ngayon. No rice. Akala mo ang dami pero konti lang yan. Mas marami ang gulay compare sa macaroni. Tapos ito, 4 na pirasong saging na pinalito. So ayan, kain po!